For the past 25 years na ako po ay pastor, marami na po akong mga na-counsel na mga tao, members and non-members, but especially church members. And every time people come to me for counsel, one of the things they usually uh, share with me, maliban po sa mga plano o mga blessings, eh kalimitan po problems, difficulties, struggles, and adversities in life. Ngayon, hindi ko man kayo maisa-isa, pero nais ko lang pong malaman by way of raising your hand, gusto kong ma-acknowledge. Sino po sa inyo ang may mga problems, difficulties, at struggles ngayong umaga? Let us all recognize and acknowledge that. Taas po natin ang ating mga kamay. Okay, maraming salamat. Ngayon po, pag ako po ay nagka-counsel, syempre, meron diyang tinatawag na practical direction. Pag sinabing practical direction, ano yung pwede niyang gawin bilang tugon doon sa kanyang problema? So, nagpo-provide po tayo ng practical direction. Subalit, many times, ang aking pong, sa likod ng aking isipan, ito ang isa lagi sa mga panalangin ko. And I want you to listen to this. Whenever I counsel members, Christians, believers, ang isa po na lagi kong pinagpipray ay ito. Lord, sana po tulungan mo na maunawaan niya ang purpose ng problema niya. Because in Romans chapter 8 verse 28, a very familiar verse. In fact, many of us can recite and memorize this. Ang sabi po roon, and we know that all things work together for good. Now, una sa lahat, makita nyo na talagang may mga bagay na hindi ka nais-nais. All things, not only good things but even bad things even problems struggles difficulties challenges or in our lesson today the word is adversity okay everybody say that word go adversity and there are many forms of adversities ito man ay financial difficulty hirap na hirap tayo sa ating mga finances meron po ba dyan? taas ang kamay Good. Ang adversity rin ay health issues. Pakitaas nga din ng kamay. By the way, pag-pray po natin si Brother Joe Man, he will be admitted uh, tomorrow, Monday, at the hospital. At siya po'y ooperahan, tatanggalin po ang kanyang thyroid this coming Tuesday. And not only Brother Joe Man, we have many members who are experiencing health issues right now. And these health issues, practically gusto nating gumaling pero dapat makita natin yung bagay ano ang purpose ng panginoon sa ating adversity why would god who know this could you know we can this could grieve us this could make us sad sometimes it could even cause us to complain alam niya na mahihirapan tayo bakit pa niya hahayaan na dumaan tayo sa ganito? Ba't niya na mangyari ang mga bagay-bagay na ito sa atin? Diyan po manggagaling ang sense o meaning ng ating mensahe ngayong umaga. Now, I want you to know, there's nothing too hard for God. He can turn your finances around. He can heal your sicknesses. I believe that our god is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think but listen to me god is not just in the business of solving our problem or even removing our struggles in life but he has a divine purpose for allowing these things to happen yan po yung concept sa bagay na ito kaya gusto ko pong makita niyo na sabi rito, all things work together for good. Ibig pong sabihin, we have to realize that our adversities can become a blessing. Your struggles and challenges are blessings in disguise. Kaya gusto ko pong i-provide sa inyo ngayon. Now by the way, how many of you know and believe that your adversities are blessings? Can you raise up your hand? Okay. Now if you have raised up your hand, let me ask you, can you explain how your adversity can be a blessing? Okay, tutulungan ko kayo sa bagay na 'yan. The blessings of adversity. Okay? Ano yung title ng message? Go. The blessings of what? Okay. So hindi porque may problema ka, eh talo ka na sa buhay. You're not a loser when you are going through adversity, okay? In fact, We are already winners. We are more than conquerors. Pero dapat lang maunawa natin yung blessing. All right. Number one, why would God allow problems to happen? What is the first blessing of adversity? Number one, to try our faith. <laughs> to try our faith. Now, for you to understand that, gusto ko pong maunawan yung statement na ito a faith that is not tested cannot be trusted. Kailangan maunawaan ko, maunawaan mo, na kailangang masubok ako para malaman kung totoong may pananampalataya ako. Okay? Because if I don't have faith, I cannot be trusted. Meron din kasing mga nagsasabing, believer ako, may faith ako, nagtitiwala naman ako sa Diyos. Di ba? oh, kristyano ako. Pero pag dumating ang problema, nakikita mo, parang wala naman siyang pananampalataya, di po ba? So really, faith is tried when, when we have problems. Now, let me ask you a question. Okay, bakit po masasabi natin na si Job ay nakakabless? Bakit natin masasabi na nakakabless si Job? Okay? Do you believe that Job is a great blessing? Nakaka-bless yung buhay niya, di po ba? Amen? Okay, tanong ko po sa inyo, bakit po siya nakaka-bless? Dahil po ba sa kanyang success story sa kanyang buhay? Mga oh, kapatid, huwag kayo. Si Job ay meron po siyang success story sa kanyang buhay. Kung titignan po natin ang Job chapter 1... Dito sa verse number 3, ang sabi, His substance also was 7,000 sheep. Dami po niyan. 7,000 sheep and 3,000 camels and 500 she-asses and a very great household. My goodness, every day, Walang ginawa kundi magkatay ng kambing, ng tupa at mag-party araw-araw sa grabeng yaman. Parang katulad po niya yung binabanggit ko palagi na mayamang tao sa India, pitong buwan sinelebrate yung kasal ng kanyang anak. Ganun po kayaman si Job. So, siya ba ay nakaka-bless? Nakaka-inspire? dahil doon sa aspetong material, dahil sa kanyang success story, tuloy po nating magbasa ang sabi, so that this man was the greatest of all the men of the East. <laughs> oh, he was the greatest. Pag sinabing greatest, hindi lang po richest. Talagang siya yung pinaka-famous. So, mga kapatid, tayo po minsan nakatingin sa mga taong mayayaman, naging milyonaryo from rags to riches, doon tayo pumupulot ng inspirasyon. Doon tayo pumupulot ng tinatawag na encouragement. Pero mga kapatid, real talk tayo. Sa usaping kristyano, ang bang nakakabless ay yung may success story sa aspetong material o kayamanan, tignan po ninyo. What the Lord did? What God did to Job? Hinayaan po ng Diyos na mawala ang lahat ng ito kay Job. Bakit po? Upang makita kung ano yung totoong rason kung bakit si Job ay totoong nakaka-inspire at nakaka-bless. At yan po ang kanyang pananampalataya. You see, what measures a man, what really makes a person truly inspiring is not about his wealth. It's not just about his blessings, but about the trial of his faith. Makita po natin Nung mawala ang lahat ng ito, ang ginawa po niya dito sa verse number 20. Then Job arose and rent his mantle. Yung pong ginawa po niyang pagpunit sa kanyang damit, eh ito po'y simbolo ng kanyang pagluluksa. Ay mga kapatid, pati po ang kristyanong mana ng palataya ay pwede rin magluksa. Pero tignan po ninyo, hindi lang po siya nagluksa. Ang sabi po, shave his head but fell down. <laughs> Pinakita po niya outwardly, no po? Fell down upon the ground and worshipped. Yung pong kanyang pananampalataya ngayon ang nag tulak sa kanya na kahit wala na ang lahat ng mahalagang bagay material sa kanyang buhay, meron pa rin ultimately the greater important, the more important sa kanyang buhay, yan ang Diyos. And that revealed his faith. Kaya sabi rito, and worship. Ano po? And said, naked came I out of my mother's womb and naked shall I return thither. The Lord gave. Kung anong meron ka ngayon, binigayin da ng, ng, ng Diyos. Kung walang-wala ka ngayon, ano sabi rito? The Lord taketh. The Lord, ano sabi niya? Gave. And the Lord hath taken away. Minsan sabi natin, di ko maunawaan, bakit ang Diyos binigay niya, pero kinuha niya rin. Binigyan niya ako ng business. Nalugi din ako. Malusog ako, bigla ako nagkasakit. Binigyan ako ng anak, kinuha din ng Diyos. Marami pong ganyang mga issues, mga tanong, mga problema na hinaharap ng mga Kristiyano. Pero sabi niya, the Lord had given, the Lord take it away. Blessed. Grabe po yan. Yan po ang totoong rason kung bakit siya nakaka-bless. Blessed be the name of the Lord. In all this, Job sinned not. Ibig sabihin, hindi po siya nawala ng pananampalataya. Bakit po ang sabi ng Bible, anything that is not of faith is sin. Oras na nawalan ka ng pananampalataya sa oras na yon, nakakasala. Sabi, in all of this, Job sinned not, nor charged God foolishly. Mga kapatid, ito po ang pinaka-bottom line po dyan. Kung bakit nakaka ang buhay ni Job, eh, hindi po dahil sa kanyang success story sa aspetong material, kundi dahil po sa kanyang pananampalataya. At nagkaalaman lang po lamang na, na si Job ay totoong mananampalataya at nagtitiwala sa Diyos nung nawala po ang lahat. Kaya be comforted today. Be cheered up today na kung dating meron ka at nawalan ka, kapatid, yan ay isang adversity, anuman ang nawalang yan sa buhay mo. Yan ay adversity, kapatid. Ito'y pagkakataon upang maipakita mo na ikaw ay talagang nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Amen po ba? So God allows this adversity to try and to test our faith. Marami po kasing mga kristyano na sinasabing kristyano sila, pagka may mga pagsubok sa buhay, nagkukwit po sila eh. Umaalis, nalalamig, lumalayo sa Panginoon. Alam nyo, parang yung ating church, masabi ko lang po sa inyong lahat, bilang inyong pastor. Ano po? Ang isang church na lumalago, katulad ng HBBC, itong ating ministry, ano po? A growing and dynamic church, mga kapatid, kung minsan, ay talagang kinakailangang masala. Kung natin masagat. Ano po? Matira, hindi po yung matira ang matibay. Matira ang may pananampalataya. Matira ang may pagtitiwala. Naiiwan po yung mga nakahandang magsakripisyo, yung talagang nakahanda kahit mawalan mga kapatid, nandun ang kanilang pagtitiwala at commitment sa ating Panginoong Diyos. Kailangan gawin ng Diyos yan para makita niya to reveal, to try, di ba? Titignan ng Diyos, o oh, ito bang taong ito? May pananampalataya ba ito? Ito pa to. Makikita natin to try our faith. Parang, alam mo, nung, nung ako'y bata, si mama, Pagka hapon, agtataup ti bagas hmm, tagalog na dijay agtataup ti bagas kung may katabi ka yung tagalog paki-explain na lang po sa kanya no po tapos a ah, pag ginanon niyang ganyan a ah, niya Uff, lumilipad a ah, ano, DJ may kat kagabsa tay taup yung walang laman yung hindi bigas kaya ang natitira na lamang yung bigas in the same way ang church katulad ng HBBC sinishake din po yan ng panginoon at para mawala mga kapatid natatanggal at ang natitira na lamang yung talagang they are committed and dedicated kaya kapatid ano pag na-shake ka ba pag na-shake bang ba ating church sa mga pagsubok at trial sa buhay, ikaw ba'y masasabing mananatili? Bakit? Sapagkat may pananampalataya. So overall, dito sa point number one, makikita po ninyo, ang sense ay ito, nakakabless si Job not because of his success story sa material wealth, but because of his faith. At ganun din ikaw, ganun din ako. God has to try us. Why? Because He has to bring out, reveal that faith that is needed to inspire the people around you hindi lang po yan sometimes god is to shake our faith para kanyang subukin tignan niya kung sino yung talagang may pananampalataya at yun ang naiiwan yun ang natitira but those who remain they may be few sometimes But they are the people whom God can bless. They are the people whom God can use. They are the people whom God can can use as a mighty instrument for His glory and honor. Amen? So yan po ang number one na concept ng Panginoon. The blessing of adversity to try our faith. Number two, not only to try our faith, but secondly, another reason why God allow adversity is It is a signal to reevaluate our priorities. <laughs> It is a signal to reevaluate our priorities. Ang ibig pong sabihin ng priority means value. Priority is speaks of value, anat na patig. May mga pagkakataon na sa ating buhay bilang Kristiyano, mga kapatid, ha? eh, nakakaroon po tayo ng mispriorities. In other words, we put value on things that are not important instead of the things that are important. At in the process, hindi ko alam paano nangyayari yan. But then, at the end, because God wants us to reevaluate our priorities at ibalik natin yung pag-church natin, yung pag-pray natin, yung pagbibigay natin ng ating tait sapagkat yun ang mahalaga, yung pananalangin, yung paglilingkod, pagsisilbi, mga kapatid, yung halaga ng pagsamba, halaga ng mga pagtitipon natin because God wants us to value once again these things, ang gagawin ng Diyos, bibigyan po tayo ng adversity para tayo po ay magising at mag re -evaluate. Pakinggan po ninyo ang sabi ni, ni David dito sa Psalms 119 verse number 67. Ang sabi po niya, Before I was afflicted, Before I was afflicted. So yung affliction po niya, adversity, I went astray. Nakukuha niyo po yung sequence? Siya po'y lumayo. Hindi na siya nakinig. Hindi niya na pinahalagahan ang Diyos, ang mga utos, instruction, kalooban ng Diyos. Pinag-iwanan po niya lahat yan. He went astray. Anong ginawa ng Diyos? nagbigay ng Diyos ng affliction sa kanya. Hindi ko alam kung ano tong mga adversities na dumating. Pero ipinapaliwanag niya na bago dumating ang mga adversities na ito, I went astray. Pero sabi niya, but now have I kept thy word. Natuto po siya. Kaya alam mo kapatid, kung may mga adversities ka ngayon, why not umupo ka? Why not tanungin mo ang Dios Sabihin mo, Panginoon, wag mo lang tanungin, saan ako nagkulang? Ang tanungin mo sa Panginoon, Lord, ah, I must admit, hindi lang magtanong talagang, you have to recognize, Lord, I must admit, wala na akong panahon mag-church. Pati Sabado ng gabi, pagod na pagod ako, hindi na ako makapunta sa kapilya, pumupunta man ako, pero lutang ako, ah, parang hindi ko na feel yung pagsasamba ko, Pinsan, nagpiprit si pastor, tulog ako. ba diba? Sa grabeng pagod ko. I have put so much values on my job. Pinahalagahan kong aking pamilya. I work so hard to provide for my family. At hindi ko na malayan sa grabeng sipag ko, sa grabeng pagkarir ko, sa mga bagay na ito. Nakaligtaan ko na ang prayer Bible, pag-church, pagsisilbi, pagtulong sa iyong gawain Panginoong Diyos at dahil ma-realize mo yan kapatid anong gagawin mo? Because of that affliction, you will realign. You re-evaluate. Sabihin mo Panginoon, tulungan mo ako ano bang dapat kong gawin? Ha? Bawasan ko to, tanggalin ko to. Dapat mag-attend ako sa prayer meeting. Hindi po yung dumating tayo sa punto na grabe pagmamahal natin sa pamilya natin, grabe ang natin sa ating mga anak, sigit tayo ng trabaho, kayod tayo, double job, triple job kung maaari nga, hindi ka na natutulog eh. Yung iba naman, na-excite ng sobra sa pagyaman, nakatikim ng yaman, sige pa ng sige, wala ng contentment, wala ng godliness sa kanyang puso, pati church, wala na, parang wala ng halaga yung ginagawa niya para sa Panginoon. Wala na pong value sa kanya. Mga kapatid, God says, Ops! Teka lang. I will put affliction in your life. At hindi po wag mong masamahin ito. Kundi i-take mo na positive at sabihin mo Oo nga Panginoong Diyos, ako nagkasala sa iyo. Ah, yan ang gawin mo. Ah, ayusin mo yung ano mo, priorities mo. Una sa lahat, God first before family, God first before ano, work, God before friends, God before relationship, God before your relative, God before your needs. God before your wants. God first. Yan ang dapat mong gawin sa umagang ito. So mga kapatid, pag ginawa mo yan, yung adversity na yon naging blessing sa'yo. Pero alam mo, kahit dumating sa'yo ang adversity, pag hindi mo nakikita ang bagay at aspeto na ito na purpose ng Diyos sa buhay mo, Paulit-ulit lang yung adversity na yan sa'yo. Hanggat matauhan ka at hanggat makita mo kung ano yung dapat mong gawin sa iyong Christian life. Amen? Meron ba sa inyo dyan ngayong umaga ang tinutukoy ng message na ito? Huwag mong sabihin, patpatama anak ni pastor. Eh kato tamaan ka, praise God. Why not? Amen? Bato-bato sa langit. Ang tamaan, eh kahit magalit. Pero huwag kang magalit. Dapat sabihin mo, Panginoon, thank you. I was reminded today, agpay so unay, Apo, ah masobra ako, hindi trabaho. Tamal nagpagpabaknangan. Ah, de tamat panpanam ayon tamla rag ti sa sapulag itibiyak ko. Sorry Lord, I have I have wrong priorities in my life. Okay, so evaluate your priorities. Amen. Number three, The third blessing of adversity is it is God's way. Medyo connected ito sa number two pero may punto itong verse number three. It is God's way to get our attention. Connected din sa number two. It is God's way to get our attention. Alam mo kung bakit? Wala na eh. Pinisita ka na ng kapatid. Wala. hanakim na ka. Hindi tumalab sa'yo preach ng preach si pastor, hindi pa rin tumatalab sa iyo kapatid. Ha? Pinaalalahanan ka ng parents mo, wala, hindi pa rin tumatalab. 'Di ba? O dahil wala na, wala na hindi na tumatalab ang usapan o preaching sa iyo, sabi ng Diyos, ah, ito, sigurado ko na dito makukuha ko na ang attention mo. Amen pa mga kapatid? Parang kung minsan tayong mga magulang, alam natin yan, yung mga anak natin, tinatawag natin ang pangalan, sabi natin, Kirk! Ba? Hindi nagre-respond. Kirk! Hindi pa rin nagre-respond. Ba? Nilapitan mo, may hawak kang bell. Pat! Aray! Tapos nakita niya, bakit po? O, oh, dinatawag mo ngayon yung kanyang atensyon. Mga kapatid, listen to me. Many, God had used many to talk to you, to get into you. Para lang makinig ka sa Kanya. Ha? Para lang pahalagahan mo Siya. But you're not listening. So God says, I'm going to use this affliction and adversity to get your attention. Po? The cares of the world can choke out the Word of God. Sobra tayo sa mga makamundong mga bagay. punong -puno tayo ng plano na makamundo. punong -puno tayo ng mga desires na puro pang material, puro pang worldly, puro pang sarili. Wala man lang desire doon para sa Diyos. And now, we drown the voice of the Holy Spirit. Kinakausap tayo ng Diyos pero wala na. Di na tayo nakikinig. Bino mo yung linggo, dapat nasa church ka, ni hindi mo na maramdaman na kinakausap ka ng Diyos. Kinakausap ka naman pero talagang nasobrahan ka na sa worldly desire. Po. So while we are busy with our plans, busy tayo sa plano natin, ah, maabot natin ang ating mga goals, mga projects na gusto nating gawin, friendships, dami nating mga barkada, mga kaibigan, God patiently remind us. Bakit po? Katulad ng Jeremiah 35.14, anong sabi roon? I have spoken unto you rising early and is speaking, but ye hearkened not unto us. Can you imagine that? Ganyan po ang Panginoon sa atin. Kinakausap tayo. Ito no po. Ah, pero hindi na natin siya pinapakinggan. Hindi na natin siya pinapansin pa. Ikaw ba yan ngayon, kapatid? Alam mo, I hope this message you feel a very personal touch of the Word of God in your heart today and that your Christian life will turn around. Mga kapatid, sasabihin ko sa iyo, hindi ko alam kung ito'y last warning ng Diyos iyo, Ha? Ah, na makinig ka, pagkat, kung hindi ka pa nakinig, ang sabi ng Proverbs, He that being often at reproved, hardeneth his neck, shall suddenly be destroyed and without remedy. Kinakailangang maunawan mong katakot-takot na pwedeng maging epekto, consequence na pwedeng gawin ng Diyos sa iyo pag hindi mo pa siya pinansin at pinakinggan, kapatid. That is why, listen to me, your pastor is preaching to you, believers are reminding you, your parents are even telling you, reminding you about God, but you're not listening. If you're a child of God, listen to this. God will make sure he can get your attention. Mga eh, mga kapatid, panahon na na sabihin mo ngayon, oh Lord, salamat sa preaching na ito, I was arrested. I was reminded. I'm going through a lot. I've been so busy with my plan, goal, friendship, everything. Now Lord, you have my attention. Ano bang gusto mong sabihin sa akin, Lord? Ano bang gusto mo na ipagawa sa akin? Ano ba ang ano bang nais mong sabihin ni parating sa akin, Panginoong Diyos? That's what you need to do right now. Amen. Now, number four, I might end in this point. I hate that I'm going to end now, but I have to, mga kaputid. So, number four, blessing of adversity is it prepares us to comfort others. It prepares us to comfort others. Kung minsan, hindi lang po naman po sa aspeto na dahil may pagkukulang tayo, tayo tayo'y nakakaranas ng adversity. Kung minsan, mga kapatid, even if we are faithfully serving God, even if we come to church faithfully and obeying Him, mga kapatid, still, the Lord brings those adversity sa ating buhay. Bakit po? So that, listen to me, Irritations, grief or pain are God's way of increasing our sensitivity to the needs of others. Oh, gusto kong malaman mo ngayon na kaya ganyang klaseng sitwasyon ang ipinaranas ng Diyos sa iyo para maging sensitive ka doon sa karanasan o ah, pinagdadaanan o problema ng iba. Therefore, it increases your opportunity to serve God. Kung minsan, ito po yung ano eh, ito yung palagi kong pinupunto sa mga kinaka-counsel ko. Hindi ko lang sure kung nagsisink in sa kanila mga kapatid. Kasi tayo kasi, pag may problema, ang gusto lang nating isipin, yung solution part. Hindi natin ma-entertain yung idea ng Panginoon na yung problem na yan, same dynamic, same scenario. Meron ding tao na may ganun ng sitwasyon. So God has to give you that so that you can understand the person. Parang hindi natin ma-entertain yung idea na yun because ang gusto lang natin, ma-solve yung problem, kapatid, itong aking biblical advice sa'yo. Pansinin mo ang verse na ito. 2 Corinthians chapter 1. Tingnan mo maigi ha. Second Corinthians chapter 1 ang kailangan mo hindi lang solusyon sa problema. God is a solution for that definitely, pero itong kailangan mo. Verse number 3. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort. Kapatid, what you may need right now is not necessarily solution or turning around of your situation. Although God can truly do that. And I, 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 am with you on that, kapatid. Kasama mo ako dyan. Nananalangin that God will turn your situation around. But listen to me. God is not just in the problem-solving business. He is in the faith-building process. Big sabihin, mean, ginagawa po niya yung procedure na binibuild up tayo. Kaya ang sabi rito sa verse number Uh, verse number 4, Who comforteth us? Yan ang gagawin ng Panginoon sa'yo. Tutulungan ka niya, magkaroon ka ng hope. Do po? At joy sa pinagdadaanan mo in all our tribulation that we may be able to comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. So lumalaki ngayon yung ating opportunity na makapaglingkod sa tao. I mean, lahat naman tayong kristyanong gusto natin makapagserve, di po ba? The one way for God, for you to be able to help and serve others is look into your problem. Kasi tinatanong mo eh, paano ba ako makapagserve? Paano ako makapagserve? Mag-inventory ka. Ang isang tignan mong inventory sa buhay mo, look at the pattern of the trials in your life. Yang bagay na yan, kanya nang hanapin mo na tao na may ganong problema look for the same kind of person if you are sick go visit the sick people if you are experiencing financial difficulty go visit those who are experiencing financial difficulty you may not be able to provide them solution kasi nga ikaw mismo nananalangin na masolusyonan yung financial difficulty mo. But you can help them find hope and joy and strength while they are going through the trial and problem in their life. And when you do that, that person will never forget you. You will be a great blessing in his life. Hindi ka man nakapagbigay ng pera sa kanya. Hindi ka man nakapagbigay ng gamot sa kanya. Ah, dahil hindi ka naman doktor, pero nakapagbigay ka ng kailangan niyang lakas ng loob. Hindi lang upang harapin ang problema yan, but para matapos ang problema na yan, by the grace of God. Amen? I mean, this may sound like, wow, ah, parang hindi ito ano, but mga kapatid, I would like for you to understand, listen to me. These are the great blessings. Nagpintas ka kapsat when we go through adversities. Amen? So ulitin natin, number one, what is the first blessing? To try our faith. Bakit po blessing si Job sa atin? Not because of his success story, but because of his faith. Ikaw din ngayon? It will be because of your faith that you will be a blessing. And it will be because of your faith na kahit dumating ang problema, maarisit ni church pero matira. Ang hindi lang matibay, matira ang may pananampalataya. Not only that, secondly, it is a signal to reevaluate our priorities. I hope the Lord spoke to you on that aspect and area today. Yan ang dapat ilapit mo sa Diyos. Sa altar ngayon, sabihin mo, Lord, I'm so sorry. Nasyado kong minahalang pamilya ko. Nasyado kong nagtrabaho at sipag at lahat. At Lord, wala na akong time para sa iyo na misplace ko yung priority. Ikaw pala dapat, God first before family. God first before job. God first before my desire. God first before my want. God first before my leisure. God first before my pleasure. Amen po ba? Number three, it is God's way to get our attention. Kinausap ka na at lahat, hindi ka nakikinig. Hindi ka, hindi ka pumapansin. Ha? Huh? God allows these things so He can get your attention. Why not come to God and say, Lord, what do you want me to know? What, what is your message for me? And number four, it prepares us to comfort others. Sa aspeto pong solusyon, kung, kung, ga, kung kadagat po ang problema, kasi laki ng langit ang solusyon ng Panginoong Diyos. However, God doesn't want you to miss the point. Naisipin mo, Lord, thank you sa problem na ito. Binigyan mo ako ng reason para makatulong sa iba. Para makaminister ako sa kapwa ko Kristiyano. Amen po ba mga kapatid? Lalong-lalo kung discipler ka, ay talagang ikaw, ikaw yung talagang bibigyan ng Diyos ng maraming mga adversity para matulungan mo yung mga dinidisciple mo. Amen po ba? Oo. So, ngayon, as I close, ito ang punto mga kapatid. It is not what happens to us that destroys us it is our response to adversity that can often destroy us ito ang aking tanong sa'yo. will your adversity make you bitter or better kitamanta ka abay mo na kaisum mo na sug-sug. will your adversity make you bitter or better will you will you get offended or will you be able overcome. Saan ka doon at saan ang gusto mo na mangyari sa buhay mo? Bitter or better? Offended or you will be able to overcome? Mga kapatid, lahat ng tao may problema. Mahirap ang buhay, pero mas mahirap pag hindi natin naunawaan ang purpose ng Panginoon sa ating mga problema. Yan po ang mensahe natin Galing sa Diyos kayong umaga. I hope you were all blessed. Tumayo tayong lahat. Let's go to the altar. Manalangin po tayo. Sabihin mo, Panginoon, thank you sa message kung saan ginamit mong aming pastor para ibigay sa amin at ipaliwanag sa amin at ipakita sa amin kung ano ang layunin at purpose mo sa aming mga trials and problems. Come on, come forward. Come forward. Lapit po tayo dyan sa altar. Okay? Kneel down. Kung hindi nyo kayang mag-kneel down, lumapit ka sa altar but just stand. Now, if you cannot kneel down at nahirapan kang tumayo dyan, just sit where you are and just pray to the Lord. Say, God, thank you so much. Napakalaking tulong ito. Tulong in the sense na, Lord, I can correct my life. And it's good that I could correct my life. Lord, that I could listen to you again. Lord, that I could be able to help others. That Lord God, I could be proven worthy, na magamit, pwede mong pagpalain. Matira ang may pananampalataya. Oh, I pray that God will help us understand the purpose for our adversities today. Panginoon naming Diyos, salamat po sa mensaheng ito. Salamat for helping us realize Lord, it's not just about the solution of the problem that matters, but it's about understanding the reason why. Lord, mahirap ang problema, pero mas nagiging magaan dahil naunawaan namin ang purpose mo sa lahat ng mga ito. Una, you are in control of our situation. Number two, you already know how to turn our life around. But we do not want... Na the process will end na hindi kami na-develop, na hindi kami nag-improve, na hindi nadagdagan ng value, ng kalibre ng pagiging kristyano namin, Panginoong Diyos. May this message help us grow higher and better in our Christian life. Lord, thank you so much. From Gloria Gloria Gandayaw, in Jesus' name we pray. Amen and amen.